الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Mengawinkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kita gadatan menghadapi semua baik. Pagalintan dulu matau. Sabiang kali Abu laula sabiang kali apa dadar pak. Laula akan kuduna upia makanan. Mga tiba api subat sabiang putu api mendorang ama adat pak. Sabiang kaya yang api laula. Lam yakun abil putu ama kudauran. Lalu yang sabiang kaya mengadar pasang kaya dunia. Yakun abil putu orang ala laksan sama kudurandu. Ayam ya semua mengadar pak. Lam yakun abil putu adukan kirat. Aduna ketua mengadar pak. Abil putu ama mawalai. Aku kita lagi yang putu mampu kuduran. Nak ilmu saja untuk apa bulan. Kenapa bisa isawalai? Kenapa dua walai kalau walai pilih kalau nak kemasaan kalau jika budaya yang saja kaya mengadat mga balita. Aku daw lagi ang untuk mga balay aku dulu saja untuk apa bulan. Anong pernah sesimatero? Aisan nula maainay na miyakong makina na gilmuto at iba Allah subhanahu wa ta'ala na miyakong tusilan. Kumasaan ka na gilmuto ay isa din ang adar pa, isa din ang amagin na miyakong magilmuto ang mga walayan. Miyakong magilmuto ang mga adar pa ilan. Dahil nabayla na kiyang gulay isa gilmuto ang mga kamakilan. Mga pagarya, na mga pulanan sa iyong puto ang mga timbong Allah subhanahu wa ta'ala.
Mengabdalan sahaja putra itu Allah subhanahu wa ta'ala. Ingiraman itu aja putra mengatau. Dan ingiraman siapa aja putra memeran. Dan putra kaum aja putra itu Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi dia nasib si bumi yang apa tahu. Aina li wallahu subhanahu wa ta'ala sa Quran sa surah Al-Ankabut. Iku Allah subhanahu wa ta'ala fakullan akhadna bidhanbihi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Yang kalinya wasiatkan limanku na inarnya Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Al-Ankabut. Niyaw-naw na iniisip niya mo na apagdaw. Niya kong magkira ng kutwa siksa o Allah subhanahu wa ta'ala. Iku Allah, ako na sa iyong kutwa makadusayran. Ay ang kutwa ko maagang kutwa tiba. Nang iyong kutwa siksa o Allah subhanahu wa ta'ala. Isunod yan sa iyong kutwa datra. Naya sa ropian na dusa ay manggul ko kami kutwa. Dusa ay manggul ko kami kutwa mga tao na yun kaya inali ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di ko mga ulama agiyang kutwa kasiksaan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kala kumubatun bimal na sinuhuna inidaytiyan sa iyong kutwa mga tao. Huwag ko ay midalay kailan ang kasiksaan ay sinutukinan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di ko ba ako makiran na iyong kutwa yung gawa ng isiran. Siguan ang isiran sa undo. Agiyang kutwa ang doon na agyan aton. Nalagid-lagyan kaya paman magdiba sa angkang. Hindi naman ito ako ka. Ang tuloy na kutwa ka buglagyan kutwa doon na pulawin niya nagyang kutwa mga say. Sawot sa giyang kutwa ka buglagyan. O may nagyang kanya ng sugat. Sa giyang kaya mga tao, lagi din na suad ang gusto pagtaw niya. Ako nutulong ng mga ulama na supagtaw muad. Namatala sila na nilandito naman asyado rin na nakuha. Balik pala tingnan ang pumalawan ka kami. Ang mga tao, ang mga bubulot. Siya na nila nagyang kutwa kapala nila ng mga tao na nagyang kutwa kapala bubulian. Diyan nito at tinalaman yung pumalawan ka kami ang mga tao. Agyan ang kutwa tanto ko, paman na mga bubulot ang mga tao. Nagyang mo makiyak lumayan mo. Nasibon sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa magpugulan mo. Nagyang mo ito ang tunaya pa ng paanyak na tanto na kumatulong. Sabihin natin ang humumijindan na tinubaw na magyang kutwa kaya sulala. Nagyang mo tinubaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabihin kutwa pagtapuan. Nagyang kutwa ang tunatan na kumabugat. Agyang kutwa na puloy din niyang kilala. Agyang kutwa mga atuma mga putong sabihan ka na lupa. Nayang niya sa agyang kutwa pagtaw. Inipuro sila nagyang kutwa mga ndu. O di nagyang kutwa minisubat kira na ndu na pinuro niya nagyang kutwa mga. Nagyang kutwa kinipuro niya nun. Napuloy na niya nagyang kutwa mga tao. Sabihan kutwa puro-puro langit. O yan na tilid niya ang pumanagyan kutwa mga tao. Taman sa maulog sila paman sabihan kutwa lupa. Nagyang kutwa kakulugilan sabihan kutwa lupa. Na ayang maurong pailan mga pawayang isikwa ng Islam. Kaya makabala ng bilaras na may ko nakamong sila sabihan kutwa lupa. Na ayaw mo apaman na ayaw mo ang iyong ulo na iyong puto ang mga bulagiran na di mo matatago ang iyong puto ang mga ulo.
Nama lagi kutu apaman nakardu asiksa apiakan natiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayat penisa ini rupakan wallahu subhanahu wa ta'ala. Lakiyan ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Lagi disirati wallahu subhanahu wa ta'ala agian kutu apaman mga kaywa kurma. Ako indut sila sa agian kutu apaman mga bubudra mga tao. Ugayin na dalilan ng mabudo agian kutu asiksa nila wallahu subhanahu wa ta'ala. Di wallahu subhanahu wa ta'ala wa minhum man akhadha al-sayha. Perkiraan berarti wallahu subhanahu wa ta'ala agian kutu apia kadang sana na misirati salah satu kapulang. Suara kapulang mga pamilya. Sabi usama karon sabihan kutu suara kasi musikulan na kulay. Nukuli sabihan kutu asiksa wallahu subhanahu wa ta'ala. Sila Maria Sultan si ibu Nabi Ula Saleh ayat Nabi Ula Saleh akhiran hai Saleh na ayat dua kapulat yang isiku Allah lalu sana suku Allah subhanahu wa ta'ala lagi yang kaya meyakalan alakuman yang kaya meyakalan atur napakambuat angka sauta yang itu saling sabot-sabot mutlaknya pakannya isiku Allah subhanahu wa ta'ala. Agian kutua miyakalan alakuman na miyakapun agian kutua unta. Ugayin agian kutua kilayo agian kutua pagkatao samul. Na badunong miyakal agian kutua kapudong kilayan siku Allah subhanahu wa ta'ala. Na badunong miyakal agian kutua nila di kapakang dilutod sa dusa. Taman sa piyang magita nilang susale ang sultan taon niyan. Mga tao ang mga klase ko saleh. Taman sa piyang gawilang sunabi ula saleh sa iyang kulturador kayo na hindi po ito ang mga huli hindi ang klase ko saleh. Nadaro ang tama ng mga pagaliya kami riya dinirang pinagsusaleh ang sa mga tao ang meron nila. At tunay niya sa mga pagaliya sabot sa iyang kulturador kiyang siku Allah nagubiyang kulturador pinagusailan Nami yang ada sa kira nabi ang puto ala isang pagkakunan nabi ang puto ang mga tao nabi ang puto-puto sila. Ito ang Allah subhanahu wa ta'ala wa minhum man khasaqna bihi al-ard. Perkiraan natin Allah sino niyalaw na pagtao nabi ang puto aliyan dunia ang kira nabi ang puto alupa. Pagkali kami mga pagaliya. Ilaliyang ka na ng mga puto apalaw. Nani ako magiang kutu ama bugrawran na gelas neng gagiang kutu ama apalaw. Itu ko gagiang kutu ama dahil pasal kutu na pukatana sa gagiang kutu ama tatang sa dua. Yang ada na paman na pilay kanun. Igiraman ito paman na miyalan din ang gagiang kutu paman na lupa ako sa puno na miyakatana sa dua. Pila-pila paman na mga walay kaya akong lubano. Pila-pila paman na mga traga kaya akong lubano. Nabiyan kayo pulari mo Allah subhanahu wa ta'ala nasaan ng sukaw. Sukaw mga pagaliya. Nayakap tulog-tulog ng mga ulama. Napaw sa kanya natakamu. Mga wabagawala. Sukaw mga pagaliya na tangkili na kumangin puruan sa kanya. Dulu nabiyan ito at nakamu. Nagudulu nabiyan ito akawakilan niya sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala. وأسر رب الأعلى إلهم كريا من سقادته والله سبحانه وتعالى هدي مقبول من دوسيا sekalian tanpa sekalian pun dibalawani ومسى في الأرض ملحا يدك قبل لقوم سمير كي يليهم ونقال قبل من قدرته لأنه نقبل ببعض كما نتبع علماء سقارون na yan ang miyapigyan sa minuan yan na doon na nahulog ko alawan na naman. Naupala ko, susunod na lima kaitiyan. Sagiyan kaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ano naman ang puto ng mga tao, mga tao. Ano na puto ng mga tao, at ano po niyan din, nahuwi ko ginawa niyan. Naayat ako, pakinig na yun kaya tutunan si Kaparo. Aliyan din Espanya ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Ayatnya semua mengapa dia Nagyang kutuan lupa akan depan ukahun namanya nanti. Ayat pakasan nasukarun nasiskannya sabian ayat puhuin dalam biatan sabian kutuan kamu dari kutuan lupa. Saya masa itu mengapa dia. Nabi apa itu ulama umat umat yang kutuan dalam ukahun. Umat umat yang kutuan dalam ukahun nak ada dalam sekalian taman sama katim berbagai kutuan baru. Nabi ini kasih sana dia kutuan mengatakan waktu kapangin Quran mengatakan dia di depan perhatian Nabi kutuan Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Dia ini Allah Subhanahu wa taala wa minhum man aghraqna. Perkiraan Nabi kutuan dia mau mengamalkan tahu akhirnya ini dalam istilah Allah Subhanahu wa taala. Nah yang ini saya tafsir ulama. Nah yang ini Fir'aun Musa pamanna wa Ziyana Suhaman. Na penilang penagian kutu mga sundol ko Fir'aun. Agian kutu pamanna kaya nabilang sabihin kutu adilan ika sinuga asiko Musa. Kapmalatan yang Musa ang Musa pagkawin na miya silang sa miya kay Sisa. Na dahil natin mga ulama abang kaya kaligtas miya kaapas asa kataw abang tuloy naging kutu ang mga ulama. Nagyan ka lang na mga tao. Ang yaw ng tanong apang tao. Nagyan kong magkira nagyan kutu at libor wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan kong magkira nagyan kutu asiksa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abner din ng mga pagariya ay ibigran manutuas sa mga tao na minintara ng nagyan kutu adilan din jorwaka adi sila nagpunang isiku Allah subhanahu wa ta'ala sarila. Napunta ko makilala yan kung yung masiksa ko ang subhanahu wa ta'ala. Bila-bila kaya masalang ka doon. Bila paman na isa na mabindo paman na kiyawan. Bila-bila paman na isa mabindo niya tuto. Bila-bila paman na isa mabindo paman na minasulat pila na niya kung paman na wala mabudo. Nataman sa paman na bigyan ko makilala niya kung mabudo na dito. Nakun ano na niya kung makalawalay. Kita mo mga pagariya. Pinay ka na mga sumin po mga walay. Manali nyo na yung mga sumin na paman na. Pirang sabihan kung ito magdula-dula. Dahil ganoon na nakabay ang mga pagariya ng sitwasyon. Dahil na pinuwanan. Abitru Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pulutunan taro. Asing umasaw Nabi Kalwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa mga Quraysh, kufar Quraysh, mga taong sa Makkah at inidulong kinano Nabi Kalwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam magyong ng Islam doon na sila na parati. Taman sa mga Quraysh na kung hindi na siku Allah subhanahu wa ta'ala ang ako makita na biyang magpasiksa Allah subhanahu wa ta'ala. Resulta biyang kaya kawang dirsiku Allah subhanahu wa ta'ala. Iyaman ito asun-asunatan ko doon na umiyak kayo. Nagutan ko doon na mitulong sa biyang magpapusok daw. Paminan niya doon siya pa sa biyang magpaparat na siku Allah. Na kung ginaw ka pinali, siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw kung baka po na biyang kaya siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na biyang kaya biyang daw mga Quraysh. Apit ko naman. أَوَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Ngunit nila ya Allah, upama kung kaya paman na kaya paong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ginamit pure apun sa hadapan ka. فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ pakawanin kami ka sa apun sa langit. Naman naging butuwa paman na kaya pakasura naging butuwa kaya mga Quraysh paamtira alayna ijaratan min as-sama lagi ba sila bitaw ng mga pamilya. Resulta naging butuwa paman na dinamikan dusa ang binubik sa dusa na hindi na nakapaparat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mula sila ng mga pamilya at hindi na paamtira alayna ijaratan min as-sama ya Allah pakaulan kami ka sa ating sa langit. Awikina bi'adabin alim, udi na sumpika
sasiksa mali perisa dia buka orang polis. Nama lagi buka paman nak dia mungkin kan. Berasilan nama pagaria. Pagina pagina subhanahu dan orang alamin. Tukunnya lagi buka paman narari Allah subhanahu wa taala. Dia banyak kailangan nama siapkan dia kaya perhatian dari Allah. Inilah dia kaya kesempatan punya bisnes sama keluarga. Anda mana tahu? Apung ginawa pa man na dia mo nilusa, na yun daw para ka ng pangamayaman na niya nakasiksa. Iwan din mo ay at iwan. Aswang na pinto mo yan at sabi mo sa tao, di mapaman na sutawa, di mo nalusa at di mo namang sumalawa. Nalagipin na niyo na apakay sisi kumiyaw ng pangalimang. Sa katawa mama na tigilan sabihan ko ito ang imam. Kaya imam na di ba pinto mo Allah subhanahu wa ta'ala o doon mo ka musa-lusa na siksa lang yan. Ano niya kaya siksa? Ano niya kaya tiba nila ang pangama mapipiyagin na mapipiyagin na pangalimang. Malaki naman na sumatan. Dapat na pangyagin. Naisin mo na niya po ito imam. Lakini na badar ka sabi mo pa maabing mo na kaya mo ito di kan dili ko kasi mo paman na masipo Allah subhanahu wa ta'ala. Baga kaya sabi mo pa maabing mo na kaya mo ito masipo Allah subhanahu wa ta'ala. Baga kaya sabi mo pa maabing mo na kaya mo ito lima wako. Baga kaya sabi mo pa maabing mo na kaya mo ito kabulisa sa ka. Kabulisa sa ka. Kaya ipon na doon na niya kaya paman na okay sa niya kaya masilitan. Niya na ipagod ka na niya kaya mga hula ka tayo sa niya kaya na pagkakita nila ng sakuri. Apaman na para sa mga watatan sa niya kung kakatun niya kaya niya niya. Ang mga tao na niya kung kapaman na yes na yung suruhan uriyan niya na ipapagod niya. Ayat ang nitusan na sinabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia kata hadis karena bersaksi atau ulama dia punya sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain kalau yang disebutkan, kalau yang dipabuka dia untuk apa orang. Minggu antara saya katanya Nabi Nabi Muhammad dapat dia sini orang umatnya. Nabi dari mau kata orang apa yang masih orang ini. Di rumah Quraisy. Ya Allah. Napakaurani kami ka, saya manganyan nato. Uni napakatali mo na kami ka sa siksama ni Kudus. Uwi na sabot sabihan kaya 2,000. Ang 2 karto na. Apa man yan na inibuloy mo Allah subhanahu wa ta'ala sabihan kaya umatya na doon mo ka. Ay isipin kira mo Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi na mga kana Allah liwa'adibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adibahum wa hum yastaghfirun. Dia kaya dua mga pagaria. Nagkikiyas sabotan agama kaum agir kung ito paman na siksa pun yung naging kung ito mga Quraysh. Pagaliyon, Nabi Allah subhanahu wa ta'ala nasin Allah subhanahu wa ta'ala walang sila siksa wa anta fihim. Hai Muhammad na sisika kira. Bibig ka madatang naman sa niya kailangan kailan na digulong lagi po ito kasiksa kailan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ano na yung kadua? Tingwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Di pa kau maging po ito kasiksa wa Allah. Amay panakaan na malalang magkina ng mga muslima. Di ba mga isa kinasik wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan kaya dua. Akat na kalilintan ang kasasalib na paman na dama o maging puto pun ni naging puto ang mga Quraysh. Ayaw niya yung sa hadith. Napito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anzalallahu alaihi amalain li ummati fa idza madaitu taraktu fihim an istighfar ila yaumil qiyamah. Ayaw alaihi mga pagaya. Napito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini turun Allah subhanahu wa ta'ala sirakan. At ito nabitan wa Muhammad para sabihan kaya mga ummatan. Agyan po dua kata na. Nagudua pa man yan nakalimutan. Nagpaman yan nakasari. Apalagi yung nabitan wa Muhammad agyan isu kapitulad. Paida mabayo na uri natin nabitan wa Muhammad agyan po kapipusakan.
Ay manangin nakakuha ka ng Muhammad. Natigyan na tarakto fihi malisulukar na ay budugang kiran na yung punto kapamang sa ilasimu Allah subhanahu wa ta'ala taman sa limakating budugang punto. Mga pamaryang sipa ng Islam na ay pumamanadang berkatanong na yung kaya kapamang sa ila. So Allah subhanahu wa ta'ala nabagkaroon yung iprilay. So Allah subhanahu wa ta'ala nabagkaroon yung diterima asura atau berkatanong. So Allah subhanahu wa ta'ala nabagkaroon yung diterima agam kewajiban yang diterima dia berpengabulkan tanah sama kabulkan tanah kasih jasih Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan siapa mengalu sedang dia hikmah apa dia. So Allah subhanahu wa ta'ala nalang nabi jelaskan bisa diberikan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah dia bagaimana dalam dia menjadi pengawal dia menjadi kasih sama Allah subhanahu wa ta'ala. Siapa tahu mengapa dia kaya paman dari kapan bisa dikasih Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan dia dia menjadi bisa dikasih Allah. Inna Allah yaghfiru dzunuba jami'a pada Rasulullah. La ibtila'an berarti lagi dari pangan dengan datang mga kawayan. O kadatang yung tanong sa kalag, sabi ang mutu ang mga sinsa Allah subhanahu wa ta'ala. O kadatang yung tanong sa iyo mananiya na kalag, sabi ang mutu ang mga tiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkali po, nalayan na kasabi na ang kaagiyang mutu ang di ka tiwa, sabi ang mutu ay sipa. Kung di ka sa ilas, ito Allah subhanahu wa ta'ala. So Ali radiyallahu anhu, na yung maturiyan na tingin na upama kasutaw na momento na yung butuan niya di kartiwa sa yung butuan astaghfirullah na kanaan niya sa ilawan niya mata na yung butuan tao na kumulay sa kanya ng Allah na kumulay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibunin mo Allah subhanahu wa ta'ala yung butuan niya mapapagaya niyari ko ng mga ulama aso mga tao na ayaw na ilailan na nanayaw nila siya o mapulol ko matang nagyang mga kalimutan. Naman nagyang kaya paman na pulaw tayo na susunod mo nga ni sana sa pamalik niya. Ako ito ang isustan, ako ito ang isipitan, ako ito ang isali, ako ito ang isipres. Lahat na naman, ako ito ang isipito. Ayun na nanayaw nila naman ang may katulibot na. Ayun tas mo ang subhanahu wa ta'ala ayaw na nanayaw niya siya matang nagyang mga kapulol na kung saan nila siya ko ang subhanahu. Mga pagalian na isun tanong mga binungan siya rin siya gawin na mga pirat albat ko maging magkasa ng binungan. Pabalik ko ang tanong na mga binungan. Ang isa ka tayo, lebih ba tayo siyong mga binungan? Sino na ba tayo maging kaya mga lumi na mga pirat tayo ay mga pagawin sa rin na siyong Allah. Mga pirat tayo maging kaya sa binungan alamin mga tumunilay. Sino siya kapilong kami na mga piratan ng mga pagawin sa rin na siyong Allah. Sino sabra, sino din nila kauya-kauya mo yung tanis. Hindi na yung nakatanong sa mga binungan kami na di ka tiwas-iwas sa binungan. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung maturuyan, ya ayuhan nas, istaghfirullah wa atubu ilayh, fa inni astaghfirullah wa atubu ilayh akthar min 100 marrah. Ayaw man ito mga pagalian na pito na bitan ng Muhammad, ay mga tao! Ay sa mga tao, ay mga umatakan. Nagpagalitan kayo sa nasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagpagalitan kayo sa tawad si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kami mata na sa'alatin nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo sa'alatin nabi. Na sobrang makamagad o sako, makapamagad sa nasi ko Allah uman na kapitaan nabitan wa Muhammad. So nabitan wa Muhammad na naman sa nila. Ay dapat sa matanda yung mga tao. Ang manumili na tao, hindi po ito apatiya. Mapakayapaman naman na wala pinulang tao mga sambriyan. Mapakayapaman na tatanong tao, malitanong tuloy sa zara. Mapakayapipira na tao, napiagin mo ito kasalitan. Ay pinagitang sa mga ginawa tao. Mga pagaya. Mga ginawa sa rin sa ito Allah subhanahu wa ta'ala. Daan bisa, ay yung tayo ginawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pinagkayali niya sa hadith. Nasumun sa syaitan nakituruyan at tinalhay kanina lang ikot at tingin na mukha at mukha sumapuruka at tamang pa nakasumangauri pa na nasisikilan na yung punto ang mga niyawailan tamang sa uyang yung sutaw naman ang binatigil ang pinabunaran ng ibalik Kristiyan pinabunaran ang binatigil
imam ipasak ng sila sa ikuwaga mga Islam. Ay nagsimbong Allah subhanahu wa ta'ala sa Shaytan, sa Iblis. Lakin Allah wa izzati wa jalal iman yuqafu wa ghalat wa nafsi Allah. Lam iman mukhalaf wa nafiyah. Kasadin sabab tu menyilang sarila na prela na sila ng Allah. Ya kaya mga pamilya, hadis hadis yakin kita sabihan kaya mga oras. Dapat dulu syaitan. Abad dunia nakuasi Allah subhanahu wa ta'ala amay kamala na naging kung kadita ng mga pamang sa sarila sa Allah. Dapat na karni na mga pamilya. Dapat ni karni bumilaw ka astaghfirullah wa atubu ilayh. Dapat ang Allah subhanahu wa ta'ala. Paano kalantan mabiyagay istighfar? Isa na namapya ay nituda po ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman na umat yan. Agyaw kay istighfar. Ako lalim yung sabi ang puto ang mga kailangan Allah subhanahu wa ta'ala. Ako luman tasma'un. Wa astaghfirullah wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin. Fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين أما بعد. Mga pamilya ng istiqlal ng Islam, mga buhay ng istiqlal ng Islam. May kaisa na si Hasan al-Basri nagis kanya leaders. Kumakadus kanya sa biyang kutuwa din ng leaders. May kaunong naging kutuwa sa ang pangmama nanti na hari imam dan nanti orang pamanna lumiyaw dan lumiyaw mauran na inisin ng imam si Hasan al-Basri na pahalin kami istighfar kung hindi kasali na si Allah subhanahu wa ta'ala parang biglang naging kung tuwakto mga kasali na maapagpawad sa Allah subhanahu wa ta'ala niya ko pa naging kung tayo kayo mama Natingin hari imam na sumarang mga naligamit buwata. Miya katikisiran, nagasiran din lumakay na isang mureta. Miya katikatay. Miya karumah, dan lumakay na isang mureta. Kung imam makalay kami istighfar. Kaya tingin mama na parang bilang kami ang kutualika di kapamang di salila si Allah subhanahu wa ta'ala. Miya mo kami kung kaya kataliran. Natingin hari imam Ashku alayka al-faqr ay pili na problema kanna niya kay tuituhan na niya kung galiski Allah subhanahu wa ta'ala upang magpaligaw na mitumala pamanna pumuli ang yung pasara ta mama yang masih imam dah mari kita kisu mata na tuloy sa niya kung tawag niya timu imam alayka bil istighfar Bahkan bilang lagi itu paman dan juga paman yang saya kasih Allah subhanahu wa ta'ala. Sekarang si mga murid Ami yang kaya itu. Akhirnya lagi pun kata orang mama dan bila untuk samidakan problema. Ami awak kasih Imam Hasan al-Basri. Umay dari saya bilang. Bahkan lagi untuk istighfar. Bukan kalau saya kasih Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kalau istighfar memang buat dia. Agim mo dalawa niya kung marakaman na binibigyan sila sa pidaan at kumanima. Kung hindi isa sundot ka nila. Isa inulong ka sa diyan kung kapaman ng mga problemera. Nanti kinabal ka ni katawa niya kung kapatid ko Allah sa surat al-Allah. Fakul mustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursil as-samaa 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Terus bagaimana kawan nahya Allah? Yursil sama alaikum midrara. Aswaqana sekalian pamanna. Susah dia untuk mamuran. Mampu binauran. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Nasallu Allah subhanahu wa ta'ala. Enon yang diberi rezeki sama kawatan dan dia untuk amanah. Ayat ko na mga pagari agusiyan na dia ko istighfar. Parang dito nagtanong dia ko istighfar. Ilayang tanong sila mga ginawa. Upama kung tito tanong ay mananiyan at surga. Kagaya ka ba yung tanong na paman na karilang tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa mga bisatan. Bakit na magandang biyang
istighfar dengan dunia dengan utama pagari. Oke, hidup kawata nakaman nakupagay ang ikagulong ng iyong astagfirullah dengan dunia dengan utama pagari. Sikwala Islam, tunita sikwala ilahan niyan, tunita sikwala Subhanahu wa ta'ala. Tarimani ang kanyang mga taubat tanong, tunita sikwala Subhanahu wa ta'ala. Nakiyan tanong niya, sikwala mudama ng mga sabihan ng mga tanong, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum, amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. واجعلنا من يومك المؤمنون مثل يا الله منك منك يا الله سيدا يا الله مولك منك يا الله ملك بك يا الله يا الله يا رب العالمين. قلنا يا الله إليك منك أسلم له وأنسب يا الله يا الله من خليل يكتب من تعالى يكتب فكرنا من سبيلك يا الله يا الله يدس يا الله لا إله إلا الله يا الله نجد ولا أنت كميت ورسى يا الله لا إله إلا يا الله يا رب العالمين يا الله إليك فنسر إلى من يرسل يا الله يا رب العالمين يا الله نترك من فاسق ومن الإسلام بفرد سمين سنة اليمين يا الله يا الله سمعك المؤمنون سمعة يا الله يا رب العالمين يا الله إليك منك يا الله نفر توبتك منك يا الله يا رب العالمين يا الله منك يا رب يا الله اسمك يا الله يا رب العالمين يا الله تمن امرك يا الله عليك لك المني يا الله اسمك يا الله يا رب العالمين يا الله يا رب العالمين تمن امي مسجد من اسمه يتومي يا الله يا رب العالمين يا الله تسيق الناس ولما في سماء ومن سماء يا الله يا الله تسيق الناس والمسلم سبيل خير يا الله يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.